is Lou, and for today's video, I'm giving you I'm giving you expectation versus reality ng mga expensive outfits sa Shopee and Lazada. As I've mentioned doon sa ating last try-on haul ng Vero Moda, I mentioned doon na gusto ko na mag-invest sa mga damit na bibilhin ko. Parang nag-level up na ako sa mga searches ko sa Shopee and Lazada. Yes, nandun ako sa mga 400 and up na mga pieces. Dati gusto ko lang bilhin yung mga tagwa 150, tagwa 180 na mga damit, gano'n. Pero since gusto ko na mag-invest, I thought na why not i-try natin and expectation versus reality natin sila, di ba? So first outfit is this one. So crop top siya and then skirt, as you can see. So this is 479 pesos, you guys. And actually, parang same naman siya dun sa photo. Same as the photo siya. Kaso, ang pangit niya sa akin, parang hindi siya bagay sa akin. Parang, kasi ang ganda niya sa model. Like, tinan nyo, nakaganon yung model. Kita talaga yung pagka-crop top, ang sexy and everything. Well, siguro magkaiba lang talaga kami ng body type ng model. Ayoko nitong neckline. Parang sobrang taas niya. Kaya hindi ko siya kinu-close. Ganyan lang siya. Gusto ko siya ganyan para hindi mapansin yung pagka-wide ng shoulders ko. Pero actually, nagdi-disappoint ako dito a little. Kasi parang hindi siya worth it ng 479 pesos. Parang pwede siya ng mga 250. Pero yung pinaka-tela and pinaka-tahe, yung fit itself, okay naman sa akin. Yun lang ang problema ko, yung neckline. And hindi ko kamukha yung model na nandun. So next outfit ay this one. So ito ay vintage. Gigi, anak! Ano na naman yung ginagalaw mo dyan, anak? Gigi. Ay, Gigi. Iingay na naman. Oy! Hello, cutie! Ay, nakasmile yung Gigi. Nakasmile na siya yan, guys. Nakasmile na siya yan. Swear. Kiss, mommy. Kiss, mommy. Galit ka sa akin? Bakit? Baho? Hug, mommy. Hug, mommy. Hug, mommy, bago kita ilaba. Oy, Gigi ko. So, ayun na nga, ang next outfit natin ay this vintage pleated dress. So, this is the full length of the dress para you guys can see. At ang lamig dito kasi nakatapat ako sa aircon. So, nung nakita ko to, guys, inisip ko talaga, oh my gosh, heart evangelista, sis. Diba? Actually, gusto ko siya. Gusto ko yung print. Nung sinukat ko to, noong unang sinukat ko to, sabi ng tatay ko, parang Cambodian, Ethiopian daw yung itsura ko, mga ganun. Pero, gusto ko siya. This is 591 pesos nung binili ko siya. The only disappointing thing about this dress ay yung strap niya. Strap ba tawag dito? String. Yun, kasi mukha sobrang nipis. At hindi ganito yung picture na nandun sa post nila. Nasa post nila makapal na pang wrap around talaga dito na sobrang ganda. Pero, no. Ayan. So, ito, ang expectation versus reality natin. Ayan, yung straight. So, ayun, kahit gusto ko yung print ng dress and everything, hindi ko siya ma-recommend kasi, for 591, tapos ito yung makukuha mong string, diba? Like, hello, mahal na yun. Tapos, hindi naman ito yung exactly string na nakalagay dun sa post nila. So, it's not worth it. Third outfit natin ay this one. Guys, super duper excited ako dito, guys. Oh my gosh. Jenny Kim Chanel inspired light blue crop top and skirt. So actually, kapag bibili mo siya, separately siya, yung skirt and iba pa yung top. Pero same post lang. Etong crop top na suit, this is 550 pesos. And etong skirt, ay, kita yung short ko sa ilalim. Nakapang tulog na short ako sa ilalim. And etong skirt is 426 pesos only. So wala pa yung 1,000. Hindi ko alam, ayoko nang i-add, pero wala pa yung 1K. So this is the whole outfit. Yes, oh my gosh! So this is probably the best outfit na binili ko dito, guys. This is, like, wala pa siyang 1,000 pesos. Oh, look. Look! Oh my gosh! And I also love the fit. Ang dami nagtatanong sa akin kung anong size ko. Lagi kong kinukuha sa mga online shopping ko yung, Ikaw, bata ka, kanina ka pang maingay. Nana, smile! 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 Nag-aamoy mo yung naamoy ka na ng pagkain. So, ayun na nga, kapag bumibili ako online, laging medium, no, nak? Laging medium yung kinukuha ko. Maliban na lang kung alam kong baggy yung top or baggy yung pants. Kung depende rin sa reviews, kung masyadong malaki yung sizing, maliit yung sizing, doon na ako nag-a-adjust. But, laging medium yung kinukuha ko. Guys, this is super cute as in, oh my gosh, look!
I love it. Gusto ko yung skirt. Una, nag-aalangan ako sa skirt. Baka masyado siyang maikli. And yes, masyado nga siyang maikli. Pero ang cute niya pang Instagram. Oh, cute. Next outfit ay this puffy dress. Guys, sobrang ganda niya. This is only 748 pesos alone. Sobrang puffy niya, guys. I love it. Para akong Cinderella. May iba pa tong colors, pero ito yung kinuha ko yung lavender. So, malaki ang sizing nila. Ito yung medium, pero parang ang size ko small. Palagay pa ako ng paperclip sa kapatid ko dyan para lang maging fitted siya dyan. Pero guys, ang cute-cute niya. So, this is the whole dress. Yan, super cute, guys. Oh my gosh. Sobrang sulit yung 748. Pero guys, kunin nyo yung size small, okay? Masyado malaki yung medium, kahit sa akin medyo malaki. So, ang dami nagtatanong kung anong vital statistics ko. My vital statistics is ba? Vital statistics ko, is lang yun, di ba? Isa lang yun. My vital statistics is 32, 27, 33 for your reference. And my height is 5'3", okay? And medium lagi yung kinukuha kong size because of my braso, because it's kinda healthy. Yun. Kaya, medium ang kinukuha ko. Pero guys, ang ganda talaga nito, guys. Kung meron kayong extra, bilhin nyo to. Oh my gosh. Ang cute niya mong Disney princess siya, guys. So, next outfit natin ay the most expensive outfit dito sa video na to. This is 1,413. Yes. And nung una kong sinukat itong palda, hindi ako nagagandahan sa kanya. Nag-feeling ko waste of money. But, nung sinuot ko na itong kasamang button-down, long sleeve shirt, ang ganda niya, guys. Oh my gosh. So, this is the whole outfit. Ayan. Talikod ako. Tada! So, ayan. Para itong office, schoolgirl outfit, ganyan. And yung palda niya, sadyang magkaiba yung tela nila. Ito yung dalawang tela nilagay nila dito para magkaibang university. Pinagsama nila sa isang palda. Ayan. Tapos meron tayong belt here. Ganyan. Guys, oh my gosh, I love it. Mahal lang siya sa 1.4 at hindi ko alam kung bakit ko siya binili sa 1.4. Diba? Like, this will pass sa mga 800 pesos. Ganun. Pero ang ganda niya, guys. Ang ganda. Hindi ako nagsisisi kinuha ko siya. Nagsisisi lang akong kinuha ko siya sa 1,400. That's too expensive. So, last outfit natin ay this one. Like, oh my gosh, guys. I look professional. Mukha akong host ng game show. So, ayun siya sa likod. Open back siya. Sinuot ko lang yung tube. Nakasama dun sa last outfit. May tube pala nakasama yun. Nakalimutan ko banggitin sa inyo. So, this is the whole outfit, guys. Naka-short lang ako sa loob. Kaya ang pangit yung tignan kasi bumabakat yung short ko. But this is what it looks like. Masyado siyang malaki sa akin. Masyadong mahaba. Ayan. Kita nyo ba? So, kinuha ko ulit ito in size medium. And I suggest na kunin nyo ay small. So, ito, probably, magagamit ko lang to kapag may heels ako. Gusto ko papasikipan to. Ang cute niya, to be honest. And binili ko talaga to look professional. Kapag meron akong mga events, para magmukhang professional talaga ako. Kasi gano'n naman yung nakalagay dun sa picture. This is 636 pesos. And ayun, masyado lang siya maluwag for me. Pero I think I can work it out kung mag-heels ako and magbe-belt ako. Diba? Pero it's cute! Oh my gosh, I look professional for the first time ever in my life. So that is it, guys, for this video. I hope you enjoyed watching. Let me know sa comments down below kung ano yung favorite outfit nyo out of all of these outfits na pinakita ko sa inyo. Let me know kung ano yung i-add to cart nyo, guys. Okay, pero twinning tayo. And don't forget to tag me on Instagram with hashtag #LouMadeMeBuyIt para ma-repost ko siya. Guys. Choco! Rate. 1 to 10. Uy, gawa tayong ganung video. My brother rates my outfits. 8. Bakit 8? Kasi kulang ka ng hood eh. Ano ba yung cosplay sa Among Us? 8, maganda naman siya. Yeah, maluwag lang, no? Pakita ka dito. Dali, pakita mo na naka-oxycure ka. Na sobrang favorite ko talaga yung Oxycure. Di ba? Ayan yung powder mud. So, ayun lang, guys. Thank you again so much for watching and I will see you on my next one. Bye!